Hello Cancer, Sun, Rising, and Venus Signs. Kamusta po kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome na welcome din kayo. Thank you po sa inyong suporta. At maraming salamat din po. No? I truly appreciate it. Tignan natin ang mga messages ninyo for November 4. We have thirst. Ayan, desert. So ang iba sa inyo dito, uh, Cancer, maaari talagang... Siguro, uhaw talaga kayo, no? Totoong uhaw. Maaaring hindi kayo uh, masyadong umiinom. You know? Maaaring hindi kayo... Uh, siguro sa sobrang busy ninyo, no? Nakakalimutan nyo ng uminom. Maaaring ganun ang ganap. Kaya nauuhaw ang iba sa inyo. Maaaring din na this is uh, pagkauhaw pagdating naman sa spiritual na aspeto, no? Maaaring nararamdaman ninyo na there is something missing, no? Maaaring sa sobrang busy ninyo ngayon, you're realizing na may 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 something na kulang sa sa buhay ninyo or sa nararamdaman ninyo. Maaring this is thirst pagdating sa spiritual ano life ninyo. No, yun na napipick up ko. So you may need dito to ano to reconnect with yourself, reconnect with your with your soul, with your spirit. No, reconnect with God. Maaring ganon ang kulang sa buhay ninyo sa ngayon. Dahil sa sobrang kabisihan ninyo, maaring nakakalimot na kayo or hindi na kayo nagkakaroon ng time para magdasal, para mag-reconnect kayo or mag-connect kayo sa makipag makipag-usap kayo ngayon sa divine universe. Maaring ganoon ang sitwasyon ng iba sa inyo, no? Kaya this is a reminder for you, Cancer, no? Subukan ninyo mag-meditate kayo, mag-prayer mode kayo, mag-reflect -mag kayo kahit saglit lang, no? Lang sa ganyan makapag-reconnect kayo sa divine. So we have movement. yeah there is progress no coming up sa buhay ninyo. Ano man ang mga ginagawa ninyo, ano man yung mga pinag focusan ninyo ngayon, ano man ang mga endeavors na ginagawa ninyo, you know? There is movement forward dito. There is progress. No, so that's really a beautiful sign. At saka uh, cancer parang nanggagaling kayo dito sa stuck energy, no? Parang ang napipick up ko dito, maybe siguro na, may mga ginagawa kayong na pending for a bit maring meron kayong ginagawang natigil bigla yung mga ganon but ngayon maring may karoon kayo ng pagkakataon para uh, gumalaw muli kung ano man yung pinag pinagkakaabalahan ninyo before na na pending or natigil no so ngayon there is movement now may progress ng muli aandar uh, ng muli ang mga bagay-bagay Maari din na yung movement na to is literal na na movement. No, may galawan talaga. Physical movement dito na mangyayari. Maaring may lipat bahay dito. Maaring ang iba sa inyo. Maaring magdating sa loob ng bahay. No? Siguro nagre-arrange lang kayo ng mga furnitures ninyo. Nag-aayos kayo. Nag-organize kayo ng bahay. Maaring ganun din. No? It could also be ano, uh, movement ito pagdating naman sa tinitirhan ninyo. Maaring you are moving to a different place, to a different uh, place of residence. Maaring may lipat bahay. Maaring merong mag-aabro dito. Maaring meron dito mag-migrate sa ibang bansa. Maaari din naman may travel. no This could also be travel for some of you. Uh, maaari din na merong maglilipat ng trabaho, maglilipat ng nang opisina no ng ng kumpanyang pinagtatrabahuan. so maaring mga ganon ang ganap ng iba sa inyo dito cancer so good luck we also have diversity ayan so maaring yung ano yung kailangan ninyo dito sa sa diversity uh, na to is ano parang yung yung gumalaw talaga kayo no uh, magbago kayo ng direction maaring may mga ganon ang ganap dito kasi parang ang nararamdaman ninyo dito siguro nagsasawa na kayo sa lagi na lang yun ang ginagawa ninyo nagsasawa na kayo sa routine maaring matagal na kayo sa isang lugar maaring matagal na kayo sa isang sa bahay ninyo matagal na kayo sa trabaho yan yung parang nasawa na kayo dyan sa lugar na yan or sa trabaho na yan or sa ginagawa ninyo kaya parang naghahanap kayo dito ng bago naman bagong environment naman bagong trabaho naman, ibang klase naman ang, ang gagawin ninyo. So, maaring you're looking forward to that. Nang sa gayon, mag, parang magkaroon uli kayo or may spice up muli ninyo ang buhay ninyo, no? So, parang ganun. Kaya siguro, no, merong galawan, merong movement. Dito na mangyayari nang sa gayon, ah uh, you're going to try something new dito, no? So, good luck ah uh, din dyan, Cancer. We have navigation, ayan. So, looks like talaga, no? merong movement, no? Physical movement talaga dito because you're trying to navigate something new dito sa buhay ninyo. You're going to navigate something different dito na maaaring hindi pa ninyo to nagawa before, maaaring gano'n. But you know what? Napakaganda nito, Cancer, kasi may tayong stars, ba? Diba? So, ibig sabihin dito na kung ano man ang plano ninyong gawin ngayon, kung ano man yung pagbabagong ito or movement na to na gagawin ninyo, Parang divinely guided kayo, no? Parang merong ano to, parang kagustuhan din ito ng divine universe na gawin niyo ang pagbabagong ito sa buhay niyo. Gawin niyo yung mga or na subukan kung ano man ang naiisip niyo ngayon para mabago or mas spice up naman niyo ang buhay niyo, no? Kasi ano yung yung stars that is illuminating your path, no? Para makarating ka doon sa kung ano yung yung nararapat mong puntahan sa ngayon, ano? Or makita mo kung ano yung bagong path na dapat mong tahakin sa ngayon, ano? So, good luck to that Cancer and that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, A. Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome na welcome din po kayo. Thank you po sa inyong support. I truly appreciate it. Thank God bless you all po. Tignan natin ang mga mensahe ninyo for November 4. Fire intensity. Ayan. So, parang merong ano dito, no? Uh, intense emotion siguro. Dito ang ang nararamdaman ng iba sa inyo dito. Maaring meron ditong passion, no? Na nabubuhay. Or maaring... May uh, meron ditong intense emotion naman na maaring galit, maaring ganun din na nararamdaman ng iba sa inyo dito. For most of you, Scorpio siguro ano to. Um meron siguro dito mong opportunity na dadateng sa inyo that is going to ano to uh, reignite your passion, no? Parang ganun. Maaring related dito sa trabaho, sa career ninyo, and even relationships, no? at you are going to be very passionate about this. Kung ano man ang bagong opportunity na to, parang ito yung muling magpapa-excite sa inyo, muling mag, mag, anin, bubuhayin ito yung, yung passion ninyo sa kung ano man ang gusto ninyong gawin, no? Maaring ano to, o maring career or job opportunity to na, maaring matagal na ninyong gustong mayroon kayong ganito or ma-experience ninyo ang ganitong opportunity and ngayon na dumating na or maaring dadating talaga no ano to parang hindi ninyo to papakawalan no you are really going to do anything and everything in your power para ma-take advantage ninyo ang opportunity na to no ang nakikita ko dito you're really going to be very excited about this passionate about this no So, we have island, yan, detachment. So, may mga ano, dito, pag siguro, or meron ditong, uh, may mga changes dito, no? Na magkakaroon kayo ng, siguro pagtatry ng bagong avenue dito, pagdating sa kung ano man ang endeavor ninyo, or kung ano man ang mga gusto ninyong gawin, ano? Maring nagagaling kayo dito sa, let's say for example, sa trabaho, no? or negosyo. Say for example, gano'n. Siguro nagagaling kayo doon sa sitwasyon na lagi kayong may ka-partner, lagi kayong may ka-collab, may lagi kayong, you're, maybe you're always working in a team, you know? Mga gano'n. And ngayon, maybe with this opportunity na parating sa inyo, na talaga namang uh, siguro ito yung dream job niyo or dream opportunity ninyo. So, maybe nagugustuhin ninyo ngayon na mag-solo naman kayo. Yung parang gusto ninyong magtagumpay dito on your own, all on your own, no? Lahat ng eh, kayo yung mag-e-effort. So, maaaring ganun ang sitwasyon ng iba sa inyo dito. Kaya, merong detachment dito because you want maybe to try something new na you're very passionate about na gusto ninyong kayo lang, solo lang ninyo to, no? So, maaaring ganun ang sitwasyon dyan. So, what else? We have thirst, ayan. So, maaaring ano to, literal ito na uhaw, no? Maaaring literal na uhaw. Maaaring this is a calling for you, no, Scorpio? Kung nauuhaw ka, uminom ka, diba? Maaaring ay iba sa inyo dito sa sobrang busy sa trabaho, sa sobrang maraming... Uh, ginagawa, no? Kahit yung pag-inom, parang pinipigilan pa rin ninyo or sinusuppress pa rin ninyo para hindi kayo maistorbo sa ginagawa ninyo, no? Maaring may mga ganong ganap dito ang iba. Ah, uh, this could also be thirst for, ano, ah, uh, thirst for prayer, thirst for ah uh, reflection mode, yung ganon. Maring gusto ninyong gawin yan, pero... Sa dami ng ginagawa ninyo, sa dami ng nakalinya, kumbaga nakaline up na, na task, parang hindi ninyo nabibigyan ng pagkakataon ng sarili ninyo para makapag-reflect man lang kayo or para makapag-muni-muni, makapag-reassess ng mga nangyayari sa buhay niyo no? So, napipick up ko dito, thirst din ito uh, sa, sa spiritual ano aspect ng buhay ninyo, no? So, try na magano kayo, mag-reconnect kayo sa Divine Universe. Mag-try kayo, mag-reconnect muna sa sarili ninyo kasi Siguro sa sobrang kabisihan ninyo, sa sobrang dami ng inaasikasot at ginagawa ninyo, hindi niyo nakilala ang sarili ninyo ngayon, ano? No? Parang gano'n ang ganap. Kaya, pahinga. No, step back a little from what you are doing. Step back a little from what is, ano, uh, getting your, ano, your attention, ano? Ano? Kunting saglit lang, saglit lang, kunting panahon lang ibigay ninyo sa sarili ninyo para nang sa gayon makapag-reconnect kayo sa sarili ninyo, sa higher consciousness, sa sa divine universe, no? Um Scorpio, kailangan ng balanse, no? Balanse din sa sarili ng sa gayon mas maging maayos ang lahat. Mm, speaking of balance, de ba? Ayan, no? balance talagang kailangan niyo. So you really need to do something about this. Nang sa gayon na mas mas makakatulong ito sa sarili ninyo. Kapag naibalik din yung balance sa sarili ninyo, tignan ninyo, mas magiging maganda ang daloy ng lahat, no? Yung mga endeavor ninyo, yung mga trabaho, career ninyo, mas makikita ninyong smooth sailing ang lahat, kumbaga, when you are in balance, kasi mas grounded kayo, mas makakapag concentrate kayo, mas makakapag isip kayo ng maayos and mas magiging magandang mga disposition ninyo, decision making dito, no? mas makakapag focus kayo Scorpio, so bring the balance back in your life, no? So, good luck. And that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta po kayo? Sana po ina sa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. At kung bago kayo rito, welcome na welcome din po kayo. Thank you po sa inyong support. I truly appreciate it. And God bless you all. So, Pisces, pauna mensahe ninyo for November 4 is Diamond. Napakaganda. We have Radiance. Ayan. So, parang kiki na ngayon ang kayo, Pisces, no? Parang yung Radiance ninyo is going to, ano, to emerge ngayon. Talaga magliliwanag ang buhay ninyo siguro sa ngayon, ano? Or maybe you are going to, ano, to recognize your power. You're going to recognize your light ngayon. Para nang sa gayon, maliwanagan ang buong buhay ninyo, maliwanagan ang mga dark circumstances sa buhay ninyo kung meron man, ano. Or, maaaring you are going to use your light ngayon, no, para ma matulungan ninyo ang maraming tao, ma-inspire ninyo ang mga tao, so that you can touch other people's lives, mas makatulong din kayo na mag-solve ng problema ng ibang tao. Yung ganun, by, by your radiance. So, gagamitin ninyo ang power ninyo and yung sarili yung liwanag para mas makatulong kayong magliwanag din ang buhay ng iba. No? So, may ibig ng ang ganap dito. You also have number 11. Number 11 is a master number that is a very powerful number, a highly spiritual number as well, Pisces. So I suggest please look up for the meaning of master number 11 for more guidance, book, okay? So what else? We have purification and sage. There is a need for you also to purify yourself, Dito Pisces. No, purify yourself, purify your. your thoughts, your feelings, your emotions, your energy field na yun. Kasi maaaring cluttered sila, no? Maaaring cluttered. No? So, ngayon, no, pag nakapag-purify kayo, mas, mas magiging maganda ang lahat, ang takbo ng lahat. Kasi, parang kumbaga may purity. Wala na yung mga mga basura dyan, no? walang clutter, walang mga negativity, negative thoughts, feelings, and emotions matatanggal na by purifying yourself. So you may need to do some kind of ano dito meditation, no, magdetoxify kayo ng sarili ninyo. Maring kasama na dito. Minsan ano, no? kailangan talaga natin na magreset tayo ng sarili natin ng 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 puwan natin no may mga pagkakataon tayo na kailangan ng kailangan natin so maybe ah uh, ito yun yung panawagan sa inyo sa so ngayon so kung ano yung yung sa tingin niyo makakatulong sa inyo at this point gawin niyo no ah uh, but you need really there is a need for you to ano ngayon to purify yourself yun ang panawagan sa yo so we also have adaptability you know alam mo Pisces you will get where you want to be no makakarating kayo sa kung saan man ang patutunguhan ninyo or kung saan man ninyo gustong makarating kasi you're very adaptable you're very flexible kahit saan kayo ilagay no pisces magtatagumpay kayo dahil you can easily adapt no sa bagong sitwasyon, sa bagong environment, sa bagong lugar sa mga bagong taong nasa paligid ninyo, no? Very flexible kayo kaya isang ano 'yan, isang sign 'yan para sa inyo na magtatagumpay kayo kung ano man ang mapupuntahan ninyong sitwasyon, no? So we also have release. Ayun, so releasing time for some of you. Pisces, no? May mga, siguro may mga ano kayo dito, kailangan ng i-let go, no? Kailangan i-let go ng mga, say for example, mga negative energies ito, no? Negative energies ito sa sarili ninyo. Negative thoughts, feelings, emotions, or even tao, no? Na it doesn't serve your highest good anymore. So you really need to let that go. You really need to release no? Parte yan ng purification na nakailangan kailangan ninyong gawin sa ngayon, no? Mag-release kayo ng kung ano mang clutter na lang sa buhay ninyo, Pisces, so that you can make room sa sarili ninyo. Nang sa gayon, mas maluwag ang sarili ninyo ngayon, ang buhay ninyo para handa rin kayo. Kasi parang ano to eh, parang iniimbitahan kayo dito na mag-purify kayo ng sarili ninyo, mag kayo, mag-release kayo ng kung ano mang clutter na lang sa buhay ninyo because maybe merong napipintong dumating or pumasok na bago sa buhay ninyo, no? Kaya kailangan talaga ninyo dito na linisin ang ang buhay ninyo, ang sarili ninyo so that you can welcome this newness. Parang may bagong trabaho diyan, 'di ba? Na, na may bagong opportunity, no? Pero dahil siguro nandun pa rin kayo sa nag stick pa rin kayo doon sa trabaho ninyo na alam niyo naman na talagang ano kayo, ligaga kayo dyan, walang wala nang respeto sa, sa oras ninyo, maring you're working long hours, hindi na kayo siguro masaya sa trabaho ninyo, pero for the sake of making money, you no, know, nandiyan pa rin kayo, yung parang gano'n. So, there are things dito na kailangan ninyong pag-isipan, ano? By uh, Pisces, this is the perfect time for you to, ano, to, Uh, reflect on the things that are happening sa buhay niyo at tignan niyo kung ano ang dapat ayusin ano ang dapat improve yung mga ganon ano maari din na yung release dito yung ano niyo to ah, uh, merong intense emotion kayo na nararamdaman like siguro galit, hatred, mga ganon, na sinusuppress ninyo, maaring ganon ang ganap dito. So, maaring yan, kailangan na ninyong ilat go yan, i-release yan, because that can serve as a barrier you know, between you and your happiness, between you and blessings na sana'y papasok sa inyo, pero dahil punong-puno kayo ng galit, sa puso, but siguro punong-puno kayo dito ng inis, disappointment, mga ganoon ano? Hindi makapasok, no? Yung, ano, yung mga blessings na dapat ay parating sa inyo. So, you may need to do some kind of reflection dito, introspection ng sa gayon. You can go through your feelings and emotions dito and thoughts na sa gayon maalis na ninyo kung ano ang dapat alisin sa buhay ninyo so that you can welcome new things, new people, new situations, no? So good luck and that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste.